Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agyaman na klaunay. Oray laan na arako ka itiragsak ko. Nagpintas ti pa nakaarkos ti pakaangayan ti grand opening ti negosyo. Amumat kanya kon Margot. Awan ti saan ko nga ited ka. Iso di mo panunutan asaan ka nga ayatan. Mamati akmat iti dayta. Basit pa'y matitao. Nagawis kay kuma iti ado. Madamdama pa'y nga taadom tengda. Na-traffic na lang ata. Dayjasan ni Dominic. Mabitlaan, tayo naksabtan. Sino di lalaki ang kapimpin na yapay ni Margot? Baklan saman. Dominic, kunanan sa itay. Malagip ko. Isugayam ti Dominic. Hello, Dominic! Dajay mo't ni Dang. Tiyanak ko. Hello. Aldo kay mandan. Saan ang payabig mangon? Di ka napanakimisa? Masadutak. Kita akto ninton malam. Agpakuyog akto kan manong honesto. Honesto ka no. Amang ano isungsung mo manan nga ginom? Jaklam mo, Dad. Depende naman yung tirik na nga ginom. Ay, sa dino tayo nyo? Anda kiti may sa apasdek negosyo ngayon ti butik ni Margot. Ita ti grand opening. Agbalin nga tamat na itaan negosyo na babae, Dad. Makamon Jak bibiyangan. Kano nagdakkel sa tinta Japonan? Oo, tayo ni Dominic. Umasi dagta-itayan nga tayo. Ampo ka kinkwan. Iha. Sige. Luawanan ibagam. Bye. Maburbur siya anak itiday ta Dominic. Bakla nga ta talaga. Inton mo minsan, iti malam ti panakimisa ta. Tagtarustan ako iti iti bye-bye. May titibigat nga isusukmal ta iti simbahan, honesto. Uray ti malam ti Domingo lang nga panawan ko kan amang. Mawatan ka. San ka din ang nagdamag ni Ama Dinong? No addan nobyum? Saan matan? Jakon impadlaw kan kwa na analidayak. Awan ti rumba nga paglidayam. Di mo pagproblemahan ni Lisbeth. Kan awan mat nga tatidakas na numaaman ni Ama Dinong nga gaya na itan. Inton maiturod kong tagpuno kan kwa na. Maawatan nakmat nga ta. Kan saan laki tinga gipulong kini mamang. Gaputa saan na akayat amalidayanak. Ada ka mo dyan na baok? Uwan amang, kalpasan ti pa nagkapok iti simbaan, nagpasyarak labiit. Sa nakitsandaak. Gimata nga kiti presko akar ni ti baka. Ay, day samon ti kunak. Ay, akit nimbag tadapay na bagay. Sukik day jaglaklako amang. Kanayon nak nga ibat dyan. Amang isaganak pa'y ti merindahan tayo. Taal daw tuuna yan inton makaluto at. Alag tinulong ta na mga sikaso iti detoy. Urata sanak pa'y mata mabasin. Ay manta magarami dakman itim baliktad di talasag na. Hello? Hello? Sa dino tayan mo, manong honesto? Adag di ti pagkasirak. Isagsaganak tilutok man na pangaldawak. Amang ano kayat mo dito'y kalangan na mangal daw? Ay ko. Mabalin nga iton maminsan langin. At na nga minuro-urayak nga awag. Amang ano mabalin nga roda kadoan na kinton malam. Ino na nga minidadi tayo bigat. Ngayon na kumamot makimisa. Sige. Sukuden kanto ditan mansyon. Wino, kumoyog ni Jack? Tatalaang. Makauma ni manong dyan kakadkadwa. Kasda ka di?
Ni, inidip na madlatan. Ay, makibagay ak lang kang kuha na. Ngam talaga ayas asidag na tibagi na kanya. Nakasagpat tayo matlangan dito yung mansyon, Amir. Ay, nabampanugak na unay. Nag-traffic. Ay, makarigdi ko sa hanggang aginanak pa. Amang ano kaya't mga ituloy tatagrambag? Aginok tapailaan. Madamdaman ngagdi gusta. Malagip ko gayam na dyan, Dominic. Kaya talaga ti kinatao na. Maawatak ti kaya't maasawa na, Amir. Bakla di jay. Sana madlaw. Naglaing ako mulding. Amang ano, agin babakla lang, tapno makasidag karagati babae. Lalaki matlatang amin day jay. Naglalo ta, nagkikiting ti kawas dagiti babalasa nga di maray. Pilyan na pa'y dagiti kagangganusan na. Agkat-katawa kami nga rod kinidang itay. Ang bukod na abiyag day jay. Amir, kahit mo ka di nga ginumta. Ay, naku, nagdikos. Barang mayatun, tirik na kinton, madamdama. Tani, nabara ti bagik. Oray siyak, makadigdigos ak. Agdigos tanto pa'y lang nga rod, Amir. Oh, manong honesto, kita mo. Nagmayat abuyan tila na tinit. Oh, nagpintasan ngagbayso. Kasla nagbali ti Maris ti Baypay. Iti kasla panangalun-on ti mang liwang-liwang ataaw iti init. Dito iti nangawisak kan kapag pasyaran. Kalpasan ti panagaputa iti simbaan. Makauma mo ti Jemon? Magkayam, sa dito ti pangrabiyanta. Ada mo ka napinta sa seafood sa restaurant. Wow, kayat ko dayta. Anyang tano at take out talangan iti pulutan taginom ta iti mansion. Domingo ita. Masapa ko amang opisina akin tumbigat. Ta ato tinasken nga si kaswek. Okay, intun maminsan lang tangarodan manong honesto. Oh, talagaan nagagad ka. Ti trabaho latta ti pampanonotem. Kalpasan na kapangarabii kami. Sibrakan ni amang iti siledna. Lakay nga minan. Masapa makaturog. Kamparbangon tupay lang intun malukag. Likliklikan na mapagsaritaan mi ni mamang. Kan nadlaw ko kasla. Kasla dar urayan ang ibagakkan ko ana. Kasano nga tangag paiso? Di pa nang ipudnog kan ko ana iti amin. Kasano nga ibagakkan ni amang? Nga adan nobyo. Nakaturog at agos ni Margot. Basit lang ba't tinainom eh? Imayak iti roof deck, tapno ituloy ko tiya ginom. Di Adelpha. Kalatan na lagip ko. Awagak ko mga amangan mo matmaturogan. Arapa-apag tinaamo arupa na. Nagitinalana ya mata na. Ngam agrimat nukas na nga umisang. Anya nga to, ti kayat asawon na ito, amarikrik na. Nagduduma, babae, tinaglabas sa tibiyag ko.
napipintas damin. Nilang Loribel kinasikugak. Gapu takatagupan ng iti babae iti biyag ko. Iso lang, tiin kasar ko. Ngayon, nagsina kami man. Sana kinayat ni Manong Onesto ti Agino may tinasanger ta Domingo ka no. Nadisiplina iti bagina. Ngam nagnobyo kami. Saan naglakit diya mapagkitkitan? Awagak man kiti ni Adelfa? Ada ka sarsarita kabayatan ti panaginom ko. Bareng saan pa'y mata nakaturog. Teta. Hello? Oh, hello, Adelfa. Nasingak sama ti panaturog mo. Alalag pa lang titurog ko, ma'am. Apay ka di? Adelfa? Tapno, sana porong malunay ti panagsarita ta. Lisbeth, kunamlatan ka niya, okay? Inawagan ka ta, kasapulak ti kasarsarita. Nagkuyog kami ngamin kin Manong Onesto, nakimisa itay. Ngam, di na kaya ti uminom, itay inawis ko. Kasta ka di? Inawagan kami ni Daddy tay bigat. Imbaga na kanyak. Mapanak ko makanumot makimisa. Iso anak pakuyog akin Manong Onesto. Di mo't sumungbada ni Adelfa. Akuray ka. Amangan no ang kursunada mo't ni Adelfa ka ni Onesto. At nagkayam iti kwarto mi kini Amir. Awan ni Amir. Ayan. Anyan day anak agtaga-inip ko. Saan ang mabalin? Ang mapasamak day chay. Kita mambay. Nagbayag ka nagtigor sa pok. San ka kadya malamin kat nasalam-saman ti agsaba? Magustwak nga ro ti kinalamis ti danom amang. Iso nga impapas ko tinagupar. Nay, abayan. Narablabasit dagiti matam. Nagsangsangit ka kaday? Saan? Saan amang? Anya kumangay ti pagsangitan. Napuyatan nak lang. Inawagan na kami ni Lisbeth. Nagrabihin ng mawag. Tabay ka na. Asapol na ka no ti kasarsarita, amang. Saan matkitian ang bayag ti pa nagsarita mi? Talagang agkayam kayaw. Ay kung nasaya at nukasta. Sige panawang ka pa'y nga ron. Sige, amang. Mapanak mata nagbalas. Masapol ang masapa ang mga opisina kita. Namula ko man ni amang anak sangsangit ka. Naampo na lang ko ma. Kayak pa lang dito eh. Nandiyak mauray na Adelfa. Nasa papaimod iti ko na. Wagak langan ta sigurado. Diyak namin naawakan iti rabi. Timbagak kumakadwaan na kamabigat. Parang sumbatan na. Hello? Oh, hello.
Adag diti pangururayam iti pagluganam. Nakasangpat ako dito opisina. Ah, Nakasama ako dito computer. ne. Nagsapa ka maten? Lunes ita. Pasapula sa paan ti mangruging ang trabaho. Ay, nagsayangin. Mamigat na kumapay. Sana ko na yung mga nitin na po itibigat, honesto. O sige, tap numalpas ko dahito eh. Bye. Ne. Anyo ito ti problema ni Adelfa. Kasla na mapilpilitan ang nakisarita kanya. Nagkarit ka nga Ginom Margot, awan mo't gayang pagibtor mo. Kapilitan na naginom makitirofdek. Uray, ta napagustuhan direk na kami. Agyaman na. Natagtagain ko pa'y kidi ti panaglin na ilo ta. Ngamidihim makariingag. Awan ka mo titi abay ko. Manugayang templado yo kanidan. May salaan. Ada kami latakin ni Dang iya opisina. Aginot kan sakit di ti Silwan. Mangrugrugi kami pailaang Amir. Agnayon kami ti kadwami inton madlaw ko agumanar. Nakurang ka ti business strategy. Talaga saan mo pa nga amot ang negosyo? Amom, no kabarbaro ti negosyo. Magustuhan na iti tao apapanan. Oray, talo na ko ma. Siya kung ti makaamoy ti sweldo na. Siya kunti makaamo Amir. Saan ka makibiyang? Yala, nunay pati ko nam. Sige. Nga maamiris mo to. Awanan panawan mo nga galiwaksay no makumikom ka iti negosyo yo. Nadlaw lakit din honesto mapilipilitan na kamakisarita kan kuana. Kasano adi ang sakit tinakam ko. Sana ang pagpagada ti papanan na. Elizabeth pa'y lang tinakamuak. Nonya ngamin pa'y lang tinangawagan na kanyak Nagsangsangit ak lang aron din iti rabi. Ni Sir Amir, masansan mo tangawagan na. Hello, sir. Ano? Kumusta tagsapam? Nasayag mat, sir. Kalaplapas ko ti may sa report. Nagsapa kan? Kay may dito opisina? Talaga nagagit ka? Inton umayak ni tayo Ilocos, andan to regalo ken ka. Agyaman naglaunay, sir. Alarami lang ti trabaho. No kasano ti padang gusto ken ni Honesto, adada pa ya magustuhan ka, Adelpa. Sir? Tabangan no masinga ka. Kasta pa mapan kami mantan ka ni Benji iti opisina. Bye. Bye, sir. Atadda ka no ang magustuhan na ngam ni Honesto. Kan sagutan na bay. Apay kasto agtip-tip bayo ak matan. Ay, naladok man na nakariing. Uray tada ni Manong Honesto ang mga laklak ang kadagiti trabaho. Pinaibam ka nun ni Adelfa. Ika kumay ti trabaho na. Pangururayan aking ka. Nairogi kam na ito ituloy ko langan. Manong Honesto, agyaman ak manan iti panangkuyog mo kanya ka nakimisa edi kalman ha. Diyak namin na irwam. Iso na panunod ko tinagpakuyog kan ka. Gaputay baga ni Daddy. Uray ti Domingo lae. Nga da panahon tayo ti na Marswa. Wan, religyoso ka gaya, Manong Honesto. Inton maminsan, talo tayo to kada Adelfa makimisa. Sige. Naon lakit diti maira ng aramida. Kasagulangan ako kuyo ka matanda. At saka di aramidam inton Domingo, Adelfa? Saan ka di nga aginana? Adak namin iti farm iti Sabado kan Domingo. Kan kadagita lang nga aldaw nga da oras ko kan amang. Nilolo dinong ti kayat ko asawan.
Ano kasta, awan panawan mo. Sige, orida kami tulatan kan Manong Honesto. Saan ka di Manong Honesto? Ha? Mabalin na. Anya tayo ko na may tayan, Adelfa? At the farm yo? Anya ka di lang ati farm? Awan ngamin amok ka dagita, tadi makalak iti syudad. Kamoy mo yungan. Ado ti kalding kan manok. Oh, Kan baka. awan na ti kabalyo? Kasla ko maiti tagay tayo na iti bagyo. Nagmayat ti sakay ti kabalyo. Awan ti kabalyo jay farm. Idi ubingak Ada dua kabalyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itaban lagi na makasarita kayo, Mr. De Los Reyes. Kumusta kayo? Nasaya to kasta. Awen. Lamok na ita. Kinapuno na ni Mr. Garcia ti muna anak ay danon kanyak. Alakit, nasaya to na ita anak panunod yo. Ay, awan pa'y plano kung nagpailokos. Kasta ka din? Sige. Mabalin tayo tiyagkukuyog nung kas mga rigan. Excuse me, sir. Ni Benjo ti Simra kiti kwartok, Mr. De Los Reyes. Sige nga Rodan, bye. Sir, Hmm. Jack nadlaw adagos. Nabati yung gayam ti briefcase yo iti kotse. Nakita klangit tayo nagdalusak. Ay, yaman na. Saan ka di ngay mawagkan ka ni Margot? Saan mo, sir? Makumikom siguro ni tinegosyo na. Mapantan to ija, inton madamdama. Rumuwarak nga rodan, sir, no awan ibilin nyo kanyak. Sige, awagan kan tulatan. Sige nga rod, sir. Pinapurno na. Kaya't ko ti mapanmanan ni Ilocos. Mga alak laeng itinapinta sa gondaway. Kaya't ko makita mismo ti processing plant. Kaya't ko makita ni Adelfa. No apay akaili ko makita ken makasarsarita. Andiyan na sumsum ken ariknak ken kuana. Kapampanaw lang dagiti customer dan. Adaman ng dinteng. Santi, makaamukan ka dakwada. Puntan sakit iti ko na ni Amir. Saan ang makaanay ti may sa akadwata? Ang paliiwan tapaylaan. Amang ano italaan, takaluklukat ta. O sige nga Rodan, bye! Nagbayagan na kisarita ni Mr. Garcia at cellphone. Sa kalpasan na. Paaya ba na kiji project site? Anda ka din na patadyan paganakan ka? Jack lang mo. Nginijaya ka ng mga daw. Nagpaparati ka nung ni Architect Del Rosario iti Calding. Wow. Naraman ka di ti karni ti Calding? Hawen. Ni Mas ti Caldereta. Ura iti kilawen. Winutay ko na nga inalsaman. Kasta kaya't ko aramanan, Manong Honesto. Mabalin ka di ako mong yuwakan ka? Ada nga ni Maricho Ijay? Dahil tatidyo ka mo. Saan may anak pagsaritaan? Awagak man. No, day jay. Pure rumortan intun madamdama. Oo. Paayabak ni Adelfa diti opisina. Tapno at damabati. Muna pala ang alda o pa naglukat ti butik daang. Ay na, agasam na ito ang naglakwanta. Tumulong nga kagbilang, amang ano saan nyo ang agwantaan. Oh, Amir,
Jack namaan nga umay ka dito'y pwesto. Saan kan sakit di ama kumiko? Itay kumapay nga umay kami kani Benji dito Nga adadim tanga sa nga ilik. Dang, makaamukan ka dagito'y akwarta. Agsarita kami laan kini Amir. Jack nagbidot iti daytoy napilik a negosyo, Amir. Nalaing ka nga panunod. Ang gaputan naggapo iti abroad, dagiti lakoy akawas. Kaadwan na, baknang, dagiti customeryo. Saan ma? Ang sosyal lakit di. Dagiti makunkuna apang alta sosyedad. Kanuray dagiti agnana idlaang iti kaiskwateran. Nay, saan mo tagibasitan ida? Uray adadalang iti kaiskwateran, ada iti kwartada. Ang mga no, aglakla ako damot iti droga. Amon, hindi na panak ijay sibo. Mas daawak. Ako na barong-barong lang nagti babalay da. Ngam naka-aircon da. Nagagitlakit di dagiti tao iti kaiskwateran. Kabaalan da nga ipaay ti kapritso da. Sa bagay, uray sa dino tinagkapuan ti gatang da. Basta, tinegosyo tinapatay. At agad ipapananyo kanitang hintay mga rabi iti restaurant. Sayang, tanay ra na nga adapag na ni Dang. Inton maminsana na makikuyog ni Dang kada tayo. Ada kayo gaya man? Oray agawid ng drata na Delphi. When magsagana kan tayo tulog ka. Apa ni Lisbeth? Nagawid ka din ni Dimansyon? Adapi lang iti project site. Agsarasarita da kan Maricho. Kimuyog ka kiti binaon ni Mr. Garcia agumatang iti arak. Tayong pambarko nga adananas ka na pirmaag. Agsubli ka pa lang ano di Jai. Buena Delphi. Tiyan mo ni Sir Amir. Nagbalbaliwan ni Lisbeth. Hanggang maisungsong ka ni Maricho. Pabos-uyan matlatang amin ni Mr. Garcia. Kasday nga ron tiwagas ti panagbiag da iti Manila. Madamdama pa nga galas 5. Makikuyag ak tulatan kini Camille. Sukunan ka no tinobyo na. Kada kagaya man, si kakaditintulnog tinanggag kong under tilugan. Wala mang, lugan tinobyo ni Camille dayjay. Intuluntak ngay mo na, sakbaan na panday ti balay ti gayem ko. Ay, kung naglangit din nulugan mo tinubyong. Ha? Ama? Ang ako lang dayjay. Kahit ka lang arayawan, nagseryoso nga minti lang ama po. Madadal na pintas mo. Nabanugak lang amang. Nagado nga minti, trinabaho kiti nagmalam. Sa agmalmalam ang nagmaymay sakit ti opisina ni Sir Amir. At ang amin na panandaw nesto kan Lisbeth. Ay, kataginanagang arutag luto akiti sinanda. Agdengdeng agmanti na braw. Tulungan kailangan nga gluto amang. Nasaysaya at numasapat tayo amang rabii. Tapno makain na naakmat tayo. Lawan na. Ay, at pinuras ko kat. Utong, ugot di kamuti, sabong di karabasa, ada pa'y paltong di utong, sagpawak di tinono at tilapia. Wow! Diyak kumapay ang gawid. Nga may ramraman na ni Manong Monesto amala daw ang mga opisina yung bigat. Ang tamat kiti ni Manong Jack. Nga mamang ano masulisog ni Manong Jack kat anyat aramidan na kanyak. Amok pa yan, anyat mapasamak kanyak no nabarte ka po na yan. Numaamon ni Sir Amir dagiti aramidan ni Lisbeth. Baong tanak lakit di. Manong Honesto, baro pa ilagayam ni Architect Del Rosario? Kasta o naikidinti pa ng mingming na kanyak. Sapay kastoy mat nga tibadok. Nagsukat ka pa lang amin, Lisbeth. Ay, sana kami na komportable itibadok ang mga opisina. Naimbag ada na bati akawas ko iti private room, daddy. Amang ano ipulong ni Manong Jack ti pan nakabartot mo. Siyak di ba kamukin ko, ana? Manong Honesto,
Kasarita kinton bigat. Leonesto, dengan trabiin, mawag pa lang. Hello? Adelfa, kasangsangpot ko pa lang dito pagkasiraag. Intulnog ko pa namin ni Lisbeth iti mansyon. Saan ka dia simurot ni Manong Jack? Aman, nagkonvoy kami. Tingarod pang panunutag. Nagipulong ni Manong Jack si Ramir. Apay, ada ka di rin ba nga pagbot nga mo, Nesto? Tiyam mo ngamin ni Mr. Rodriguez, nagbalbaliwan ni Lisbeth. Nesto, ituloy kong ti maturog. Ang mga nasakit ton ti ulo ka mabigatan. O sige, inton bigat lang arodan ngagsarita ta Adelfa. Okay. Bye. Bye. Jack masino-noono niya talaga ti kaipapanan ti kinaasidag ni Onesto ken ni Lisbeth. Kasanong tulaangan ninton maduktalak. Adwa kami kayam a babae itipiak na. Nagrabi ikang aminin nga imawag, Dominic. Sayang. Kasi kati kinakuyog ni Dang Idikalman. Nagmalmalam nga inuuray ta ka. Sabali na ngagpaiso ti negosyante anya. Wow, ha? Pagkat katawaan na karabrabi eh. Sika talaga. Bakla ka lang agpaiso. May maglakit dahil tanalpas kami na nagsarita ka ni Kristalin. Sagbay arim muar ni Margot, ti kwarto. Awan mo't ni Benji akasarsarita, Amir. Bimaban, apaban ang nakapagkape. Ay kore ka. Kaslatag tagainip ko, ti panakadlaw ko nga awan kay ti abay ko itirabi eh. Nakagargaraw ka nga damat maturo. So nga hindi makariinga. Marigatan akmata na mangala itituro ko. Kapilitan na bimangon nakamang timpla iti gatas ko. Langam ngagpaiso, tinapuyatan. Sana bali ang maladawak amapan iti buti. Adamat ni Santi para lukat. Babae gayam na di asante. Kaslag lang ang amin na bakla. Gapu ka di, tanarapis. Ura ti pa nagtigtignay na, kasla bakla. Makalilaw talaga. Awan gayam. Awan pa'y planom, amang nayon, iti kaduam. Nagtulagan mi kinidang apagpaliiwan mi. Iti o nagtitalo abulat, naagtultuloy ti kinaganar ti buti. Isundo ti panangalami iti kaduami. Saan nga taanala daw ton ti amin? Ay, sa bagay, sika mo ti akin ko ti data negosyo. Ala, sika ti makaamo. Aldaw to na sumurat ni Lisbeth Adelfa. May magkanya, tabasit lang tinainom ko. Sungsong kami damari kon Mr. Garcia. Kasla agasawa mo tagay Jayan. Mapanakas ta. Adelfa, sapay ko matamaawatam ti amin. Saan ko maan ni Lisbeth ti mang dadali ti relasyon ta? Honesto. Tangay, sikat tinangirugiti da ito eh. Damagag man kan ka. Anya ka ti panagriknam kin ni Lisbeth. Jack mawatan ti kahit masawen. Idinadaram ka kanyak. Nariknam ka di, nga gayatak matkan ka. Sika lang ti ayayat ay Adelfa. San aday tati kayat ko ang mangagkan ka. Honesto. Oh. Okay nga diwa ka. Uray man o ababa iti ang gusto kanyak. Saan ka nga isukat? No kasta. Jack pala ang kapkap na kan. Nasingan ba't unayan kanyak?
Makitak iti lang naragsak ka. Iti nangag mo ang nagsasaritaan mi kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes, Benji. Agam, awan ko matipangibagbagam, ha? Saan kayo ang madanagan, sir? Sa anak ang nag-istorya? Nasayat. Sa bagay, talken ka unay. Ado na iti palibad nga mo may papan kanyat. May panggap lang kadagiti negosyo. Kandagiti tattawa kasarsarita yun ti amok, sir. Nasayat nga da pagpatinggaan ti amom. Ala, agdiritsutan ni opisina. Awan mo't kat din ti gundaway ni Margot amang paliiw kadagiti garaw ko. Isa nasayat na panunot na tinagnegosyo. Malaptan di pa nag-arubos na kitilawag. Amo, agayat lawa na yan ni Lisbeth kini Honesto. No agawis, saan ang mapagkat ni Honesto? Kat mabutagag. Ang mga numasiluisong kini Lisbeth. Napindas ni Lisbeth. Napagpudaw nga masyag. Malaksit ka ni Benjamin. Ni Honesto ti inayat ko iti kastawanay. Islag tinakarik na iti ragsak. Sa kalpasan na. Honesto. Ayayatan ka. Kat mabuta nga ka, mapugaw ka. Itibiyag ko. Inton maminsan nga daw, sapaan tayo ti agrobwat. Iso nga isaganam ti helikopter. O, sige. Sa din ti papanam, Amir? Marigot, kung nakman no nakapanaw kan. Naimpaglakit din tada nalipatak. No, Jack nagsubli. Jack maduktalan. Kat makigtutak tulaan alinibasan na. Apay kung maalibasan ka. Saan ka makasurot na makumikum ka iti negosyom? Gaputam mo, ama kumikuma. Inranam, ha? Awan dagas nga aramida kaya Ilocos. At da negosyo kaya amasapol nga asikaswag. Siguraduwang asaan ka nga glablabas. Saan mo ako ko amin agun taway? Sana sakti balbal na agam. Kabalay ka lang. Saan ka nga asawa? Aniyati ko na. Talakamat. Awan mabalin mo, no sakti mapagpungtot mo. Saan naggayam nga ibilbilang nga asawa? Naggapunday ta itingiwat mo. Kaya't naasawan. Akabaalan nak nga isukat iti sabali a babae. Saan la ang aday ta? Kabaalan ka pagkarayaman iti rigat. Sige, padasan nak akaritan. Ora itamit lang nga oras. Kabaalak apasiraan ti butik mo. Kahit mo, ha? Aniya? Sana sakti karkaritan. Nabayagan nga agdenden nata. Ngam saan mo pa'y anay matangan no kasano nga agpungtotak. Di mo amo, no anya ti kabaalak nga aramidan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uray siya kami. Saan mo nga no anya ti kabaalak nga aramid? Sakbay amay patumpal. Apag karayaman nak itirigat ako na. Patayin ka pa'y babaan iti daytoy apalto. Nalupuyak laang ababae akit kita. Ngam matakdera ti kinatangsit ko. Makaam noon niya ti pagtungpalan ta, Amir. Talaga nalabsak ti minong may dirabi, Manong Honesto.
Masakit ti ulog. Kan malulawak pailaan. Ngamin parigat at timay. Amangan mo saan mo pa'y akabailan? Kapapainmat kan ka. Siya ti mabain kan ka? Kat kukuhain mo ti kumpanya? Intalag ni dad kan ka ti kumpanya. Iso mabain ako na kan ka. No kanayo na maladaw ka mga opisina. Kasan nga ro na makasusuro ang kiti trabaho. Kat adaw mo tan tinasursuro ma. Maululaw ka talaga. Mapanak pa lang iti private room ni dad. Okay. Sige, Lisbeth. Umaynak lang danunan iti kwarto no ada masapul mo nga nang onesto. Okay, sige. Itala nga madlaw ko. Nagtitinggayam ti kawas ni Lisbeth. Napagtungtot nak ni Margot Benji. Anya ko matidakas na lumapanak kaya Ilocos. Ano na negosyo kaya Sir, mabayag tayo ka di EJ probinsya? Daita, tijak na ibaga. Mangitugot kalatan iti umda sa kawas mo. Mabalin kong tumot kit di ti gumatang ijay. Then, labaak pa'y adagos dagiti pagmurangak. Ag-helicopter tayo ka di, sir? Uwan. Diyak kaya ti makilugan iti private plane ni Mr. Garcia. Umununada pa ikit din. Ta itulnog kano ida dagiti tao da iti airport. Adelfa, adda ka kano dito opisina yung kinimanang Emily. Amay saan mo kinaduan ni Manong Onesto dito eh? Ada ngamin ar-aramidan may kinimanang Emily dito eh. Bilin mo't lang ni Sir Onesto. Inkaragatak timay dito opisina nga mall ulawak. Iso ngay mayak pa ilang nagidda dito yung private room ni Daddy. Kasta ka di, Ma'am Lisbeth? Lisbeth, kung namlat ta nga minan kanya ka, Adelfa, okay? Agayam ta. O sige, Adelfa, ha? Amangan lumasinga ka. Ay, inranta kasan nga inrigaptiri daw. Tapno nawaya ni Onesto sumret dito yung private room ni Daddy. Agmay sa kamat gayam ti opisina yung kan Manang Emily? Saan yung kadya nasabat ni Manang Emily? Ma'am, inawagan kita ti corporate lawyer ti kumpanya. Buwan gayam. Imbaga ni Attorney Javier. Pakayat na kano kasarita ni Manang Emily. Imay kami kan Manong Onesto dito opisina yung kan Manang Emily. Tap na ibagami kan ka asi kapailan tagbantay iti opisina. Makan kami ngamin mangan iti karinderya apapapanan mi. Kaya't ko ngamin tagkaldo. Nakapsutak namin na talaga. Sumarno ako nga roda ni Chay. Ilagpas ko lang na ito eh. Sige. Magkamo ka no adadong tanga sa nga ili, ha? Amangan numaibayag kami ngamin. Di man mapanta pa iti project site, Manong Onesto? Saan tayo namin ngayon mawag kanyak ni arkitek? Kasla nagsarita ta kano kini Daddy mo. Huwag kayang. Kanon tayo di na o di ayaawang ni Daddy? Ni Tita Margot timawag kanyak. Sige, Adelfa, mapan kamin. Nagkitingan tibado ni Lisbeth. Kaslasaan nga inmay ng opisina. Imaklilikin ni Onesto. Kaslamat tan kayan-ayatan. Mabalindan ti mga Lisbeth. Sumarunong itong nagititad dumang order ta. Langan na tinaimas na ti kaldo. Italaan nga kaldo ak. Oray paksiyo da dito ay naimas. Mapuko sa anda kas ti ganas ko amangan Manong Onesto. Kanya nga tamo ti baga ni Tita Margot kanyak. Hello? Kumusta ka, Lisbeth? Nasayat man? Nakaawag ka man? Kaya't kangarot akong staan. Nagsarita kayo ka din kini Daniel.
May mapanitihan niya. Yak malagip no kaano day din na udi ayawag na kanya. Makumikom nga ta kadagiti negosyo na dita Manila. Apay ka di, ha? Maningsinga ka. Amangan no kaya't nakasorpresaan. Tanya kumamat ti sorpresa na kanya, Tita Margot. Saan na madrama ni Daddy? Kad ni honesto nga ta. Amaga, no asino ti nangibagaan na. Ito yan niya. Awat yung pagbaga ni Manong Honesto kanya. Kadwa kita ni Manong Honesto. Kasta ka di? Mangan kami kuman. Isturbo ka. Kaya't mo ka diya kasarita, ha? Makasinga ka na kayo. Sige nga Rodan. Bye. Pwisit na tiyan. Ay! Ano ta sorpresa ti bagbakan. Nagkasap na kantok ni Manong Honesto. Manong Honesto, pasensya ka na. Nakaungat ka ni Tita Margot. Okay, mangantan. Mailiw sa lang kanyak ni Tita Margot. Apay nakigtot ka nakakita kanyak, Benji. Kasla nakakita ka iti al-aliya. Jack nam namaan amadanong kayo dito yung mansyon, madam. Ti amok kat adda kayo iti butikyo. Sa anak-anapan itangal daw. Makaamon ni Dang. Binaonak ni Sir Amir, tayo saganak kanon dagiti badok. Di mat, inton sumaruno nga aldaw pailaan, tirubwat yo. Adda nga min napatag nga aramidon mi. Anya dayjay? Saan mo gaya man nga ibagbaga? Ang mga nudimon tumutla kayo nga ibaga kanya. Jack paikit di amo talaga, madam. Pinagsagana na klaan ni Sir Amir. Maragsakan ka, tamakitam tumanan ti pamilya. Wan, madam. Ure pagbiit. Makitak ni Nana. Kasla jak mamati, nga apagbiit kayo lang, Benji. Sayang, tajak makasuro. Ibilin ko kumakin ni Benji. Nga alaan nanto ti paltok ko. Amangan mo ipulong na kini Amir. Nagsaruno talaga ya madimtang. Awanak kumapay. Sanak ng logan ni Ananias. Kumusta mo ti trabaho? Nasayap mat, amang. Among mabok. At damadmadlaw ko ka. Anya day chay, amang. Kaslawan ti ganay kay mo. No, damad ya marikrik na. Magpakita kay ti doktor. Pasaray ngamin mapuyatan na kamang. O tayo makariingat. Marigatan ako na mangalay ti turog ko. At saka di pa kariribukam. Awan amang. Saan kayo matanagan kanya? Wan gayam rumwarakmat lang. Adalaga tanggi ti tiyangge. Ay, madlaw ko magululbod niya Delpa. Kanayo na dinaganay-gay. Naliday. Anya nga tan, ti mapaspasama kiti abo ko. Tilogan ni Honesto. Apay nga tangata dito eh. Adalpo. No saan ka na uray, umayak ko medyo balayo. Apay, liklik-likan na. Iti makikita kada kayo kini Lisbeth. Kaslagayan ayat kayon. Nagsaritaan tan dito yabanag. Saan arumbang asikat ti agselos? Nilisbeth ko mati agselos, takayan ayat ka. Nakasagana ka kadi amang ibaga kini Lisbeth, dayta. No day tati kayat mo, sige, aramidak. Mabutang ako, Nesto. Gapot ajak sigurado. No talaga na singputan ni Lisbeth kanya. Wano pampamadang lang. Nakaawag kayo man, Mamargot? Adda ka din napatag na ibagayo kanya? Kasla jak
Maguspon, day taas sa lutsod mo kanya, honesto. Takas ka ni, hawagan ka. Saan matkit di, ma'am? Saan man kaya? Saan nakakadipay nga inawagan ni Amir? Nabayagan asan nga imawag kanyak, ma'am. Pasaray agi milap ken kuana. May ipapan iti pagdurdurasan ti kumpanya ken iti project site. Kat, di may panggap iti processing plant ti pagminasan ni Mr. Dolos Reyes. Nabayagan at di mi napagsaritan dayta, ma'am. Idilang na amo na kini Mr. Garcia ti may ipapan iti dayta. Jakam, noan niya talaga tiranta ni Amir tiya ay na dita. Takla, iti nagpakada kanya na umay dita Ilocos. Kasta ka di, ma'am? Saan nagmat ang makasurot kan kuana, tama kung may kumagiti negosyo. Aha, honesto. Malagip ko, timpay dulin ko kan ka. Sipod binilindak, ma'am. Ijak pa simra kiti kwartuyo. Idulin mo anain pa, kitulbag. Wen, ma'am. Tungpalag. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, ma'am. Agpailokos gayam ni Mr. Rodriguez. Amo nga taday ito ni Lisbeth. Malagip ko lakit nga ron ti impailamang kanyak ni Madam Margot. Mabutang sa ama-amon ni Sir Amir nga da idol-dolin na apagtong. Sumrol ka kun iti kwarto kamang. Saan kayo ka di mapan iti farm ita? Ay, orurayak nga ron niya naniyas. Nasapa ka man na sumrak iti trabaho. Abangan nga mino sa anak ka makalugan adagos. Kan matrapi ka. Kababain ka Lisbeth na maladawa ka sumrak iti trabaho. Adelfa. Apay amang, ada ka di bagayo kanya? No, kas pagariga, nadya pa kariribukam. San ka kumanga gilimod kanyak? Awan sa bali ang makaawat kang kanusan na siyak. Agyaman na kamang. O sige, mapanak nga Rodan. Ay, nasurusuro na Delfa ti agilimod kanyak. Yak mo't nga ron mapilit. No, at ang nobyo na. Ay, saan ko at nakidaksan? No, at ang nobyo na. Ang mga no at sanda nagkinawatan. Napaot gayam ti panakailibay ko. Nagadano nagkayaman dito subi. Dandani pa yan makadano iti airport. Ingkuyog da tamanag matilin amang sapat iti kabagyanda. Kapag pangato tayo diyang aeroplano, private plane sapat. Ay, malagip ko da Adelfa ken amang. Nabayag kaya man sa anak kaawag kadakwada. Basta gayam. Isumad na dyan akong maawagan ni Mr. De Los Reyes. No kasta, agturong kayo ni Jay Ilocos. Inton bigat pala iti ipapan mi Jay. Sige. Bye nga Rodan. Simurot manen ti si Bubukal na security personnel nila kay Sigmundo. Talaga sigurista. Minsamat Dominic kahit sumungan. Sa anak nga tanalasin. Sa malibad tan titinurong na. Padagayam kasarsarita na iti cellphone na. Nakaumay ka man, Amir. Naganar at nalagan na kinegosyo ang Margot. Ninsamat Dominic na dyan. Kasla sa anak kita. Nandiyan ka mo. Anong bayan? Naibagak to kuan. Sara na masapol ng aramidam.
Imawag kanyak ni Madam Margot, Adelfa. At danto ka nung da Sir American Benji dito Ilocos impun bigat. Amo ka di dayta ni Lisbeth? Beta ti tsaka mo. Apay nga tagalata nagtibayok matan. Adelfa? Honesto, makadkadlawan niya amang kanya. Ulitak manin, Adelfa. Saan mo ko mapagsilosan ni Lisbeth? Si ka lang kaayayat eh. Honesto, ni Lisbeth. Oh, Adelfa. Ada ka gaya mo na opisina, may kini Honesto? Pinaaya ba kita kan manang Emily? Tada pinaramid ko kadakwada. Adelfa, anyati ko na ni manang Emily. Agsabi ka di pa eh? Uray siya kung timangyag dito opisinam kadagiti ka sa pulaw a papeles, Sir Ernesto. Madam naman to daytan, Adelfa. Amang ano da ka sa pulakan ka? Lisbeth, malagit ko gayan. Napayag ka din asan nga imawag ni Daddy? Akpada kayo kan Tita Margot amang damdamag kanya kiti dayta. Ada ka no sorpresa ni Tita Margot kanyak. May aman ni da pagsaritaan. Dumdumag ni Adelfa. Agsarsarita kayo lahat ha. Ituloy ko lang daytar aramida. Patpatan ko man yun sa tidakulap ko iti may lukat tinitaw. Naimbaglangan ta sana nakita ni Lisbeth. Ay, nakarik na lang arot iti panagtibayo. Nawan kumapay ni Lisbeth itay. Yuman ko kumati problema kiniyama dino. Makunkonsensya siya akon. Amok ngagat atapan ni amang kanyak. Pudno ti kunanay tay bigat. Awan sa bali ang makaawat kanyak. Manipod kinaubing ko. Tani amang lang ti kakay zona ang nagtaktaklina. Nakaawag ka man, Sir Ernesto. Kumusta kayo ditan? Nasayat mat, Benji. Manmano ang makapagsarita tayo ti cellphone ha. Makumikom kan samat unay ngamin. Isang arad. At ibagakan ka ha. Imawag kami kanyak ni Madam Margot. Umay kayo kano dito eh. Saan ka diyan na ibaga ni Sir American kadayta? Saan ha? Uri din Lisbeth. Saan nang sangam mo? Apay nga tanga inlimod ng nagpaiso. Kinapudno na. Ang mga no nakadanom di tanda kristalin kan Mr. De Los Reyes. Umay na ka di man? Saan nagmatabi na kama ni Mr. De Los Reyes? Nabayag mat ngamin ang Jack na kasarita idan. Jack amo no nagtulag da, Sir Ernesto. Idinaman ni Sir Amir ti Aida. Pinasagana nakmutan ni Sir Amir. Talaga ngayon rantak. Asan ko ngayon pakpakamo ti papantay di Ilocos. Gapo takayat ko asorpresaan nila. Sino ti kayat yung sorpresaan, sir? Iso na amin. Naglalo ni Lisbeth. Imawag ka no ni Madam Margot kin ni Lisbeth, sir. Ada ka no sorpresa yung kunkwana? Kung nakroawanan panawan ni Margot ang makibiyang, tama kumikom itinegosyo na. Ang mga no pati ni Madam Margot kat saan na nga mo nga adan ijay da Mr. De Los Reyes. Benji? Ay, sorry, sir. Okay lang. Amom, pag-imunan ni Margot ni Crystalline. Nakasano? Diyak mo't inkasar ni Margot. Nadlaw ni amang amariribukan kan malmaldaya. Kat amangan no agatapan nga tan nobyo. Apay nga agilimad ka kan ama dinaw. Mabutan ka ka din nga agipulong kan na Victoria. At sa bali pagputput nga ako, Nesto. Anya? Saan nga anya? Asino, Honesto? Numaamban na nga agnobyo takat pasakitan na klan. Amang ano kagura na ka ni amang. Adelfa, talaga ka din nagdwa-dwa ka kanya. Honesto,
Saan ka pang duhaan? Saan ta atengal dagiti pasama? Agdalag ka ganyan. Saan ka baybayan? Gapot ano masakitan ka. Siyak ti ada masaktan. Gapot ay ayaten ka umay. May magamalamyo, Amadinong. Kamusta ka yan? Ay, nasayaan lang nga. Nagwapo ang lanta ko na sa. Ang ko kanilang. Nagugwapo ka mo't lang yung saka. Ured wadigos lang. Kasi mag-stalk ka ta kayo, Ama. Saan kayo lamaklakay? Tanong sa kayo kasarasarita. Naparato kayo lata. Kasta, ti sekreto, kunisto. Ay, isumat lang kayo, Mama. Ay, kalinlaba ka na yun. Ay, raba ko kanila. May isabali, Akman. At dagayam na patag na bagag ka ta kayo. Ay, anya na jay. Agbainom ka. Adelfa. Anay, apaya kaslagpin na to doon kaya. Siya kung timangi baga kini Amang, honesto. Amang, pag-awanan da ko, maiti pa nangilimad ko kada kayo. Namin ano na nagsaludsat kayo kanya. Nagulbuda. Ay, apo ko na pintas. Sakbay na di pa nagbakasyon ni Mamang. Inaklon ko ni Honesto. Anya. No kasta. Nabayag gaya mo nga gaya na yat kayo. Wan Amang. Pag-awanan ko, ma. Mawatang ka. San mabasul tiya gayat. Apo. Karbangam data. Kailangan kali ka gumak. San ka kumangagbabawi di pangedeng mo. Ama, kadwak ni Adelfa nga agpudno kada kayo. Kaya't agkarya kiti sanguanan nyo. Jak to pulos pasakta ni Adelfa. Jak to pagsangitan. Sabay ko ma. Tamatakdiram na ita pa nagkaremonis to. Pat-pat ka ko na ita po. Katawan sa bali at arigagaya. No saan na di pagragsakan na. Oh, Maricho! Nakaawag ka man. Agawis ka man nga tanitinom. Hindi mo insapsapo ngayon ba nga. Nakaawid ako dito yung mansion. Anya ti kinunam? Adda ni Crystalline dito Ilocos? Kaduhana ni Mr. De Los Reyes? Oh, apay ka no? Mabit man lang nga ron, ha? Awagak ni Manong Honesto. Awan yung pagbaga na kanyak. Oh, sige. Awagak ni Manong Honesto. Bye. Pagdamagak ni Manong Honesto, nadam mo na itidete agpanan. Ingatantadi. Malaki kunting bakanit kita Marcot. Hadita. Uray, isumbat ni Manong Honesto. Nagbayag mo din ang sulumbat? Hello, Lisbeth? Hello! Kunak no saan ako na kaya tasumbatan? Agman maneho at. Kagap-kapag iti balay ti akin ko kay ti pagkaskasiraan. Kasta ka di? Inawagan ka, ta amangan ko nak no adamo iti dahi iti abanag. Imawag kami ni Maricho kanyak. Adda ka na Crystalline ken Mr. De Los Reyes iti Ilocos? Awan ang mukiti dahi ta. Saan ka tingin bagakan ka ni Mr. De Los Reyes? Nabayagan na saan kami ang nagsarita. Ni nga min dadi ti pampanonotat. Saan ka nga tamot nga umay dito Ilocos? Saan nga ta sumurot ni Tita Margot? Nang nuno numaamuan na nga ni Crystalline? Lisbeth. Okay. Saan na paling araw din, ha? Bye. Uy, anya ko mati pipiyang ko. Kasanon? Napod mo ti atap ni Tita Margot, may panggap ka dati ken Crystalline. Kaya mo na.
Tanauray kumutlangan ng ipudnom. Nga kaya nayat kayon kanunisto. Kinapudno na. Awan pulos panang ipapan ko. Saan nyo anam naman akayatnak ni Onesto, amang? Nasair ko na samot ang dirignam. Oray siya kamang. Jak nam naman nga da panagayat ni Manong Onesto kanya. Aging kay di inino ta nakarik na akmat iti panagayat kan kuana. Nasing badmad ka de. Nagasat ka. Namnama matungpalan na ti ka rin. Ngam siyak matag sa lodsod. Ni Lisbeth di pa kariribuka. Ha? Agsel-selo sa kan kuana. Masansan nga mingag kuyog ta kini Onesto. Apayasan mo ngayong baga day-day-day. Makaamo kami nga gayan ayat iti day taabanag amang. Nagkarimat ka da kayo. Ay. May isa pa yaban nagakayat ko pagdamagan. Winudamagan ko na kuma. Amo ka din ni Onesto nagayan ayat kayo idi kinyi Benjamin. Saan amang? Ang numabalin. Diyak kayatan ang maipalagip data. Sa bagay. Awan bibiyang ni Onesto iti napalabas mo. Nung maduktalan tong Lisbeth nga amo tiya ita sa kamil dito Ilocos. Amangan mo kagurang nakto. Ni Madam Margot matla tinakaamok ni dayta. Saan aday ta ti pagkadanaga? Saan to nga ta maibaga ni Adelfa kan ama dino? Ti pagselselosan na kan Adelfa. Oh, Lisbeth. Nasapa man nga mawag ka. Naamom ka din, no anya ti sorpresa ken ka? Anya namin dito sorpresa? Talaga gaya, masaan na ka inawagan ni Daddy. Imbagak mat ka ni Onesto, kaya ay da American Benji di ta Ilocos. Anya? Awan ay bagbagana kanya. Saan la nagistoryan kan ka? Agkaopisinaan kayo. Mailimad na dayta. Anyan tulaki din ti sa bali ang bana. Kas kumwede anya? Nagkasing ka, Tita Margot. Anya ko mat katawaan. Apay, saan kagaya masimorot? Dayta ti babalawag kini Daddy. Ginundawayan na ti panak umikom ko. At ang sakit ni pagputput nga. Saan ka nagpindot, Tita Margot? Gaputa inyawag kanyak ni Maricho ti kaanda na kristalin dito Ilocos. Ha? Pain mo, Amir. Talaga sinikapan na. Gaputin pudnotan kiniamang ti relasyon ta, Onesto. Diakon nakapagulbud kan kuana, may papan iti panagimon ko kini Lisbeth. Dahil tati inururay ko apagsaritaan ta, Adelfa. Ngem, maabatan ka. Saan lang nga si kati nagkaryak, nudikat ni Ama Dino. Agyaman na ka. Kasano na maduktalan ni Lisbeth, ti masansan apa naguyog ta. Pagsilosam ni Lisbeth, sa mabutong kamatlangan may mataktakin ko na ti relasyon ta. Mabuti nga kiti mabaling nga aramidan na. Awan ka po nang agbutin ka. Isotet at dama ikari nga ayatam, Onesto. Napimpintas ngam siya. Amangan no dapat kahit mong ibaga. Kaputabak nang da. Onesto. Adelfa, saan na marukod ti panagayat ko kan ka? Babaan iti kinabaknang. Ti kinasinaw ti pusong ti gapuna, no apay nga inayat ka. Sinikapan na ni Amir. Ni Lisbeth pa'y lang tinakaamwak iti dayto.
Kinundawayan natin na panidjay Ilocos. Hindi pa panda kristalin kin Mr. De Los Reyes. Saan ko ang mapakawan iti na ito yung inaramid ni Amir? Balsak. Oras ama pa nagkakaliputan na ka. Oras saan nakpahingain ka, Sara. Tiyak ipalubos nga isukat na iti sa pali a babae. Uray pa'y baknang tayo a kristalin. Numapanig nagkakiatap ko. Surut ni Amir. Kat tipaltog nga impaitulin ko kini Ernesto. Tipang patay ko kagwana. Masansan pa ilaang nagtutudo dito Ilocos, sir. Nalang to pa ilaang di ka mabantayan. Ikinalang to, ti kabambantayan ti dago sa naglaw mo, ha? Saan mo kada makita, ti mapatpatak darapasdag, iti babatayo? Ha? Ay, dahita ka dito processing plant ti pagminasan ni Mr. De Los Reyes? Well, dahita ti may sa agapula, ngay may ta dito Ilocos. Sir? Dahita pa'y kiti, ti kang runa naranta. Sa dino nga ro ti pagtarusan tayo, sir. Iti mansyon, tagin na naak. Captain Morgan, maminsan pa alaw-lawam ti mapatpatak dara processing plant. Kalpasan na, agdiretso tayo na di mansion. Awan nga ta ni Mr. De Los Reyes dita, sir. Huwag ngagpaiso. Malasin na lakit di dito helikopter. Ang nalakala, may rason at ba ito? Pagda ka nung makita da arkitek dal Rosario ay helikopter nagampaya kita eh. No private chopper day jay. Ang mga nusimang puweta ni Sir Amir. Saan namat nga tang awagan pa eh. Tagi na napay siguro. Yan, saan na kanumat ni inawagan ni Jack? Ni Madam Margot. Hello, ma'am? Nakadanan ka din ni Amir dita, Honesto? Jack amo, ma'am. Yan madda kanumat nakita da arkitek a private chopper itay. Inalilaw na ni Amir. Ne, apay, ma'am. Ni Amir man nga rin awagan, Honesto. Sige, bye. Nga tayo giant. Makapungtok pa'y anang ibaga. Nagadulag iti banag apakariribo ka. May panggap iti relasyon mi. Di panagselos ko kini Lisbeth. Di mamang. Malaptan na pa lang ang makirelasyon. Idin ko taanda ako iti umno nga edad. Di pa nagrik na Camille. Saan na kayat nga gregsakak? Rumbong ka di ama-amwa ni Honesto tinapalabas mi kini Benji. Ni Sir Amir. Hello? Agsaga na ka, Adelpa. Tainton bigat. Kumuyog ka na kami ni Benji. Sir? Sumorotak ka na kayo? Uy, anda pa panantayo. Anda kami ita dito mansyon. Simbang pat kayo gaya man? Amok, amas daw ka. Awan pa ka mo, itinadatag mi. Uray pa ni Lisbeth. Sumurot ka kada Lisbeth kan Honesto inton malam. Sir, mabalin ka di ngayon itong maminsan langan. Diyak namin nakapagpakada kinihamang. Italagang kintawakan ka. Paitunog kanton ka ni Benji. Uray, ta agkaro ba kayo man? Agawin tumat lang ang mangiliw kaninanang na. Sir? Palagi po gaya. Kumusta tayo panakilangan ni Lisbeth kan ka? Nasaya ata ni Lisbeth. Pagkaragsakag na ita. Nabayagan at tartarigagayak na ita. Kaya't ko, ngagbalin ni Lisbeth akasken ka anasingpan. Sige nga rodan, Adelpa. Bye. Bye. Ipapilit ni Sir Amir.
Makaamuditan. Maawatan nagtumat na tani amang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Nagdani akidin numbar. Basol ni Amel dito. Basta unay kat nga naragsak nga matayan. Nawayan amang sawan. No, saan? Saan asyak timatay? Masapon amay pamusukusak, amay kasarnak. Takar pa nga kadagiti mapanawan na asan ko. Kasan? Idin to ajak kabala nga ipaay ti kondisyon. Nagbalik ti panunod ko, Benji. Ang mga naawan panawon kong agpasyar di opisina inton bigat. So nga itan, ti ipapanta. Mapantay nga raw dun, sir. Saan mo ka din ang sukatan na itapagan anay mo? Okay dahito yun, sir. Uray datan ton ti pakiluganan ni Adelpa inton agsublita di ti mansyon. Itulnog mo to. Sige, sir. Agkuyog kami ton nga agawid. Inton bigat, kakuyog ta ni Adelpa. Awagak to ni Cristalin. Ipakaamok mo lang ka ni Mr. De Los Reyes nga agpasyar tayo in the processing plant. Nakasampat gaya man ta Sir Amir, Lisbeth. Nadada ni ti dalang dagang benjing agturong diti opisina. Naimbakpaykan ka? Manong honesto. Inawagan na. Papayaban na ni Adelpha iti mansyon. Kakuyog tanto ko na. Talaga, ta? Oh, apay, Lisbeth. Amangan ngamin na da sa balya kay papananti kinasingid ni Daddy at ni Adelpha. Nagkasat lakit din a babae. Diyak masukbihat ni Daddy nung kas pangarigan, manong honesto. Ni Tita Marco, tinakakaasi. Sige. Ituloy kang tiyaramidin. Okay. Sikan ti makamoy ti day, tama nung honesto. Agawin akon. Ha? Ne, saan mo ka din nga orayan da dali? Dandanidan makadanon. Oh, Tita Margot! Kumusta ti negosyo? Nasayaan man. Nadamak man, Lisbeth. Uman-an kung dagiti customer. Nakasaritam ka ni Daddy. Saan pa'y? Diyan ko na oray idakan manong Benji. Kaputanda ako nito mansion. Oh, apay man. Saan ka di amaragsakan? Handa ni Daddy. Madmadi nga minti bagbagi. Agkat-katawa ka, ha? Sige, agkatawa ka dita. Ngam saan mo kiti ang magustuhan dahil ang maamuam kanyak. Anya day. Nagkita da ka ni Cristalin. Talaga silsilosam ni Cristalina niya. Bye! Diya ko nituloy nga ibaga. Diya ay ni Adelpha dito mansion. Ang mga no siya ay di katawaan ni Tita Margot. Pangururayan tayo, amaluto ti pangrabyan tayo. Uminom tayo pa lang. Yala man iti soft drinks ni Adelpha iti ref, Benji. Awan soft drinks iti rep, sir. Inaklangan gumatang. Oray saan lahat manong Benji. Iso pa pakataktakan. Tulong aklangan nga gluto ti katulong. Sa nga ili ka, Adelpha. Ito'y ka lang. Pagkaambon ti katulong. Apayasan mo pa busuyan ni Adelpha, Dan? Amang ano kaya't nang iparaman ka da tayo ti luto na? Ni ngamin manong honesto, naraman na akong ti luto na. Idinangal daw kami dito mansion. Naimbag, karimwar ka matlang iti kwartom iha. Saan na ka na nadanon inyo opisina itay? Ay, kalahat ngamin ang nagmatitirik na, Dan. Ayat kayam ni manong honesto. Siya pinagpakadaan na itay, Ma'am Lisbeth.
Nagawid ijay pagkasiraan na, tanapan nagsukat. Ah, Noon niya kami tinakapanunutan ng agkasera. dahil tamang ti ko nakitikan ko na, Dad. Awan mabalin, naisot kayat na, makiti. Oh, Adelpha! Saan ka di mamin inom iti arak? Saan, Lisbeth? Sapay ko mata maawatan na. Itay ay ngaw-awag niya. Saan nakasungsumpa? Imposible. Adi na mga ipanag-grip ti cellphone. Amangan mo aday yun. Ang nagtarusan na kristal mo yan Mr. Delos. Imbati na ti cellphone at no di madistro. Asladyak mamahat nga aramitan na day. Day timot nga Elizabeth. Kasar-saritak pa'y laytay. Inyudap na kitin ti cellphone na. Tanangan ko malang kagmaneho manong Benji. Numuna ka trabi. Narigatan na madisgrasya ta. Jak ipalubos nga dadakas ang mapasamak kin ka, Adelpha. Jak kahit nga kaguranak man ni Nana Victoria. Saan pati pahingan mo? Ada ni mamang Geneva siya. Ammo, isa nagturudak nga mangitulnog kin ka. Paanong Benji? Uray, tawanan ti problemam kin ni Lisbeth. Sapay ko mga rod. Ta saan ama nagbaliw? Awan mo't ka po na, akagura na ka. Jakman ammo no niya tiga po na akagura na kidi. Ammo manong Benji. Sigud ana si digdirek na kan ko na. Mailiw ka laang nga ta nga maadaan iti kabsat. Ay, ni. Dandan ni tagayaman. Siriring pa nga ta ni Ama Dinong. Uray saan kanto na dumanon. Siyak ti makamo amang ibaga kinihamang nga intulod na. Nabanog kay ti biyahe kat masapol mo ti na. Sapay la ko ma. Ta siriring pa ni Nanang. Masapat tapay ngamin ang mapaniji mansion inton bigat, Adelpha. Pinanunod ko lang dyan nga mga nag-overtime ka. Timbang pagtagitibos mo, katinawis na ka ng rabi iji mansyon. Ni Sir Amir lang ti simbang patamang. Nagbati di Manila ni Madam Margot. Ta ada ka no matan bukod na negosyo. Ni ka di honesto, tinang itulodkin ka. Saan amang? Ni Manong Benji. Kasta gayam. Amang, agpada kaming kini Manong Benji. Anak kalipat iti napalabas. Ngam numamanday siya ni mamang mo. Ay yakam mo. Tadi man lang makaliplipat. Apaya na pasinay ka. Ne, awan amang. Inak maturugan kat masapak arong marimton bigat. Mapan kayo maturugan. Aywan, di nagpagadanagan. Manumad la turog ti lumakayan na ya. Nanya ti pampanunutin niya Delpa. Mapugto. Masapol, asan nga agbutang ni mamang na. At dakarbangan ti tunggal maysa nga gayat. Kaririin ko, Adelpha. Nalagip kang awagan. Mga no saan kanton nga maawagan madamdaman. Umangon ako kay tayan. Galing ti cellphone ko. Awat kayam saan papastra kiti opisina itot bigan. Ta itulog ni Sir Amir. Agpa-share kayo kan iti processing plant. Nalpas dan saan nakapagtulag kan Mr. De Los Reyes. Apay saan pwede mapagpatak dara pabrika di papanan na. Dahil tatityak masumbatan, Adelpha. Nalabit, agaputan na singad da. Kandakil tinaitulong ni Sir Amir iti panag-operate manan ti pagminasa.
bigatan nakmanan Margot. Masango nakpalang akaapa. E din to ta addalang arudan negosyam apaka kumikumam. Kat, kinuntawayan ti panakakumikom. Linipasan na. Nagpakadaaken ka. Addarag tinegosyo ka masapol nga si Kaswag. Pampar mo lang daytang. Ni Cristalin ka talaga aranta. Inkuyog ni Mr. De Los Reyes ti si Bubukel a security team na. Kasano ko ma ang makaasidegaken ko na? Am-amukan, Amir. Nasikap ka. Awan, hindi mo may pamuspusan. Makaamo ka, iti kaya't mapanunutan. Depan ka malangan. Makauma. Ure kaya't ko ti umasidag ka ni Cristalin. Saan matamabalay? Tama nga makadlaw ni Mr. De Los Reyes. Naimbag na napanunod ko nga'y kuyog niya Adelpha. Damok ti makalugan iti helicopter, sir. Kas lamalyawa ka kumita iti baba. Mabalin ko mang aglugan tayo iti kotse amapan iti processing plant. Saan ka no pa yan napintas ti dalan? Mayat-mat na naglugan tayo iti helicopter, sir. Tapno matanawagan tayo. Ti pakabuklan ti ili. Talaga nga ano, nang iti nadakalapas iti negosyo. Kasla tsak namnama. Nga adda kastoy akinador asti lugar mi, sir. Kasta talaga, no man nakigayam ng iti politiko kanang iti negosyante. Ano, ti maawis nga ag-invest iti negosyo da. At damatan nawagan ang mapatpatak dara pasdak negosyo. Kasta day ti nakita mi kini Sir Honesto. Captain, maminsan pa'y palawalawam ti pasdag sakbaya bumaba tayo. At siguro na Mr. De Los Reyes siya. Ay, tawanan. Di akong makita. Tinasaripat-patak kita helikopter. Nailingat-ngatan kadagay tinidakala kayo. Ay, dahil ngatat helikopter ti boss ni Adelpha. Ingkuyog da kano ti apok. Nasaya at nasigan ni Adelpha kadagay ti aking kukoy ti kumpanya. Nasingpetan ti balasang anak ti boss da. Ng pagsilsilusan na kanunsaman. Ay, sapay kuma, kasan nanto na mapadasan ti agsagabay ti nagan ni Hayat. Kasi mo tapo ko, nagpintas pa yung nga ron. Ngam ni Victoria nga ta. Di na lang ta mapanunot mo ti agbakasyon dito eh. Uri pagbitla ko ma. Apay. Di na nga takailew, tinatar nga mana. Talaga gaya mo yung kuyong ni Daddy ni Adelpha, manong Honesto. Kung nati caretaker di mansion, adyak ka no pa'y nakariing, itay pumanaw da. Talaga nasapad aking mana. Ang mga may tungot ng mga opisina. Ore saanan? Adamat naman ang Emily. Nag-helicopter da, kat. Narigat ka na ti dalan. Anya nga nagduganan da Cristalin kan Mr. De Los Reyes. Nagtutulag da gayam. Sa adapay ni Adel. Talaga amat ni Dad. Lisbeth. Okay. Baka mo ni Daddy di kayak na. Upubing ni Cristalin ngam siya. Sa manula ang matitawa na baat may kini Adelpha. Pawagat lang yung nanang Emily. Aday paramid ko kan. Mapankulatan danunan? Chuck, kababay ka. Si Kamat. Kabain nagpailaan? Tapno sa namangag ni Manong Honesto ti panagsarita may kintita Mark. Ngam, umuna nga awagak, Cristalin. Titay, gaya may bilin ko ni Manong Benji.
Nay, apay pinanawam ni Sir Amir ang makisarsarita kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes, Adelpa. Mabainak na rod kadagmada. Itay langan na sitkak ni Crystalline. Nakapimpintas gayam. Napimpintas kalata, Adelpa. Ha? Awan ti sa bali akayat ko asawa. Ne, paypayapayanak ni Saramir. Itutudunan ni Crystalline. Agsublit ang arudan iti ayanda, Adelpa. Kuyogan kan. Tamangan mada ibilin ni Sir Amir kanyak. Nadlaw ko ti panang ningning ni Saramir ni Crystalline. Sa idik, inbawing na ti panagkita na kanya. Urek na nagtipayo. Hello? Hello, Tita Margot. Malaki po, dahil sorpresa ang kanya. At damat sorpresa ka ka, Tita Margot. Mabitlaan ha? Ipatulod ko iti messenger na kitilatawan na naanak kadaman Benji kan Crystal. Ano yung aladawan? Mabitlaan, Orayam. Okay, aditan. Kita amon. Ha? Ni Amir? Abay na ni Adelpa iti unag ti helicopter. Ang nagpa mo namin tayo na makita. Ha, Tita Margot? Tayo na sorpresa. Saan ka? Saan nga may mga opisina ni Adelpa ita? Na nakikuyog kadamanong Benji kandani. Saan lang agay ka? Tipagpuragan titara. Kita ang pay na kitinan paladaman. Patutugtugan ka. Pinagtingaan na Adelpa ken Crystalline ni Amir. Nakita mo, Tita Margot? Naglaing ni Daddy. Saan ka di? Akasa, duwa ka mabay. Di nakasagan na pangisukatan-anan ka. Saan ang maaramid ni Dadim Dayta? Oo, amay tinasaan. Asin magmalal, ha? Tita Margot? Asino ka, ha? May sakalaang huling. Kastang kayarigam. No, awanak lako maditibot. Itay pa'y anang pagganak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga nalawak, si mapatpatak na processing plant. Natayanganan nila kay Segundo Adelpa, ngam naalibtak pa lang ang negosyo. Sa bali lang agpay so tinabak na nga negosyante. Maaramid na ti kayat na. Talaga apak nang ang negosyante. Bilyonaryo ni Mr. De Los Reyes. Sir, at 20 pinalayo at anong. Adelpa, danong. Agyaman at manong Benji. Oh. Itay pa yung mawawak. Thank you. Kalpasan, ti panaggapo tayo di ti processing plant. Agdiretso tayo di project site. Mapantayo ka din, sir? Manamdam mabit. Kasaritak pa ni Mr. De Los Reyes. Awagan man kat din, honesto. Agkikita tayo di project site. Excuse me, sana ka di pa'y amapan iti opisina? Kurang ton malamay. Bubuyog ka pa ka na kami. Imagine ko nilangan ni Tita Margot. Kasta unay laki di ti pungtot na. Gungkon, ana. Lisbeth? Ay, di manong honesto. Rumara ko dito private room ni Dad. Lisbeth, kawawag ka na ni Benji. Lumano na kano project site. Ada ka din ni Dad?
Agturong ta kanon di Jay. Erkat ni Adelfa. Dahil tatisan may anak pagsaritaan ka ni Benji. Amangan no kaya't mo ti sumurot. Anya ko matiramida kay Jai. Si kalatan manong honesto. Masaduta ka rumwar. Ay baklatan ni manang Emily tapno dakatwak dito eh. Mabit lang harod tayo ba ka? Parang sa anak matlang at payag. Tadi po yung helicopter. Ang awan mat da Sir Amir. Kung natin may sa karpentero itayo yung may ni Jack. Kit inlugan na kanon ni Adelfa. Ni Adelfa. Hello, Adelfa? Mangmangan kami kadamanong Benji kan Sir Amir ti fast food. Anda ka kadiditan project site? Wen, ada akon. Saan ka pa gaya man nagsubdi dito opisina? Inton malam kanon ang mapanag mga opisina. Sige nga rin, Adelfa. Ituloy mo timangan. Bye. Anyang tati pampanunutan ni Adelfa. Sanong nairaman ni Sir Amir kadagiti madamdamag ko ababay iti biyak na. Adelfa, ada kayo kaya man kada dati? Among kadi, akin nailiw ka iti opisina? Maragsakan at talaga nasingid kayon. Kasta man ti kayat ko. Talang empleyado ti pangibilangam kani Adelfa iha nung tigat may sagayam o no kapsat. Sir Amir, nasing pati anak yo. Benji, idanon mo iti private room ko na briefcase. Kapilitan nga ijayan ti opisina. Saan gaya masimurot ka na tayo ni Honesto? Damat kasarsarita na nga empleyado itaw, sir. Umay ka, iti private room ko. Adelfa, intong sumrek ni Honesto diti opisina, ibagam, akayat ko akasarita. Kat ni Adelfa, Dad. Saan nyo ka din nakasapulan? Kayat ko, adwa kami lang kani Honesto nga agsarita. Benji, umay ka. Sige, sir. Adelfa, Ma'am Lisbeth. Panawan na kayo pa. Sige. Talaga, magustuhan na kaunay ni Daddy kas empleyada. Ang maganad ka, kaamang ano sa balik ipagtungpalan dayta, akinasayap na unay kan ka, Adelfa. Saan mat nga ta, Ma'am Lisbeth? Anya ka kadik? Lisbeth ko namlatan kanyak. Kuna lang aro ni Dad, nga ibilang ka agayem o nukas kapsat. Sana dakas nukas pangarigan, saan ka di, Adelfa? Ikasar na kalakit ni Dad. Emkwi daw ka, kini Tita Marco. Mas dawak mat nga rod. Tanasigad mat unay na Sir Amir kan ka, Adelfa. Ikuyog na ka iti processing plan. Sa iti maipatpatak dara pabrika. Agpada kayo kadiki ni Lisbeth, iti pong panunutan. Lading hitag. Ngamjak kan data sa iran tiriknam. Kaya't nga ta ni Lisbeth nagtungpalak kini Sir Amir. Tapno nawaya kayo, nuwa. Talagang saan nasayar ko tiriknam, Adelfa. Pakawanan nak ko ma. Ngam saan nakas tati pang panunutag. Pangasip. Saan mo ko mga imula diti pusok kan panunot ko ti panagbutang ko kina Sir Amira? Sige. Saan nga rodan aday tati pagsaritaan ta? Itulod na klangan. Diyak ng opisina. Sa bali ti panakabanog ko. Sige. Agmerienda ta pa eh. Naimbag ta simuro ti ni Lisbeth kina Sir Amira. Itay, pailang akayat kong ipapas ti sakit tinakam ko. Pag-kurak ni Amir. Numabalin lang kung makakaslay ti dahi ti abaso, arumakan ka. Amok. Nga inrantam, tinanglipas kanya. Gapuk ni Cristalita. Nasikap ka ng plano iti amin.
Dayjay nga Adelfa. Aniya ti plano kan ko na. Saan ko nga'y paluos? Numapanagnak ti amin. Patayin kayo at dua. Ay, ilagam tinabamban na gunay apok. Ay, sabali ti pa nakabannog ka ajak ng opisina, amang. Kasla maulawag pa ilangan naglugan iti helikopter. Ay, madlaw kumatngag pa iso tilangam. Nagasat ka ta na padasam tinaglugan iti helikopter. Nag-helikopter kami anapan iti mapatpatakder a planta ti pagminasa ni Mr. De Los Reyes. Narigat pa ilang amin tinalan. Tasaan matadumanon ti bypass road ijay. Ay talagang umadado di mapatpatakder a pasdak ti negosyo dito lugar tayo. Tseklam mo, no anya ti agbalin nga epekto day ti a planta inton malpas, amang. Nabartek ka, Margot. Madlaw iti timag mo. Talaga di mo may kat ti panaginom mo itinasangaran niya. Kaya lalaam ko mati salunat mo. Kayat mo, amataya ko. Tapos maramit mo, ti kayat mo. Saan ka kadi ama uma, ama kiap-apa? Nasaysaya at lakuman, asaan kan ngimawan? Saan mo nga itapan ti cellphone mo, Amir? Sapol nga at sarita ta. Itay pailaang agtap-tapalak. Ano ti planong kada Adelfa ken Kristalin, ha? Ah, Kayat mo ida apagrapitan? anya ti sasawan? Nilispet nga anak mo. Agat atap. Siya tulakit din. Maturo kan. Na iti tilaglagi pa ma. Saan nak akabaalan? Mawatam? Nadumaw-aw ka, Trabin. Saan mat anyones to? Ay, ni Madam Margot. Anya nga tatibaga na kanya. Hello? Kunam nga dajak maamuan. Uray agdaak iti Manila, Adelfa. Saan papalimod kanyak dagiti mapaspasamak. Ha? Saan kayo ang maawatan? Nagadua bagbaro. Apay ani Amir pailaang, ha? Ambisyosa ka. Naka-inosente ka lang, ha? Agprupa ka ti kwarta. Sana po no day tamang Margot. Naglawag ka pa managdag dagitiladawat anay patulot kanyak. Saan nga amin anak kita yo? Katpod no. Handa ka na kumaitisagok. Itay-pay at tinong patungpaka. Nadalos ti konsensya, Ma'am Margot. Inigdap na ti cellphone. Kanya day tuya na sagsagabag. Pudno nga tangada sa bali apanggap ni Sir Amir kanya. Nalpasa ko namang. Ituloy ulit ang timangan. Agpalpak lang, bit, sakto mapanagdigos. Ay, akalablab ba ka na kiti batam? Nagsangsangit ka kadi, di rabi. O, amang. Ni kadi mamang mo, tinagsangsangitam. Hinawagan na ka kadi, di rabi. Saan ani mamang tinangpasangit kanyak amang? Ni Ma'am Margot. Ti asawa ni Sir Amir. Ay tapay. Naamuan na ti kukuyog ko kada Sir Amir iti kalman. Sa bali matan tinang ipapanan na kanya. Ambisyosa ka no. Araw pa ak iti kwarta. Nagdakas ti pagkitkitahan na kanya kamang. Ay, ang sangit kamutan na po. Nagsakit tinagap ko. Sana kadakas sa babae. Ay, saan ka nagsangit? Nawan lagi titidakas nga raramidam. Sige, amang. Panawan kayo pa ditoy. Mapana kagligusan. Nakakasimot niya bukog.
Inyaman na gituyin na paspasaran na. Numakadaron na ito kan Victoria. Agong at lagad day. Ang may kaditiro of deck ngayon ko, Lisbeth. Ang nakati napatag, ngay bagam kanya. Nagsarita kayo ka din kin Tita Margot, Dad. Mabwisit at itinayd siya babae. Lumaak makita na. Nakayumat namin, Dad. Nakaal-alikutag kayo. Asino ka dagiti adday tilantawan ti pangisukatan nyo kin Tita Margot? Nakalam ka na gito'y aladawan. Sumbatan nyo kumati sa ludsud ko, Dad. Asino talaga kada Adelpha kin Crystalline? Awan ang mo kiti ibagbagam. Talaga ada kayo, Dad. Nakaub-ubing ni Crystalline. Gapo ka dita, bilyonaryo ni Mr. De Los Reyes? Iha. Nalaklakan sama na ni Adelpha, amalilaw yun. Kaputano ni Crystalline, marigatan kayo lakit di. Kan, ang mga nagpagat ti Biagyo. Pinanawan na kon. Apay kumangagpagada. Nasakit pa lang ti ulok nga agid dang. Nabarta ka kidi Rabi eh. So ase ka kamapay lang ti makaamo iti butik. Kadno, idikal man lang ti panagsarita may kini Dominic. Anya ka di nga oras nga umay. Sige. Iturog ko lang nga rudbiin. Awagan magtumanan. Okay. Bye. Diyak lang kumakayat ti mapan iti butik. Paila na ipas ti pungtot ko. Anda ni Manong Honesto, itaimay kami kiti Manong Chuck dito opisina, Adelpha. Aywan kayang. Aday pakita kan kaladawan. Damag no nakita mo. Mabit lang ha, lukatak ti iPad ko. Iso ti pangkitahan ta kadagiti ibagbagak kaladawan. Dito yung namin nga yung save ko. Mabit lang. Okay. Dito oh. Ha? Ladawan may kinisar Amir iti unag ti helikopter? Wan, kahit mo ka di nga ipasakan ka, tapno adda pa ka naglagi pa managlugan iti helicopter. Kuha. Wano, ipaskil ko latan iti Facebook, taitag ka. Makamukan to na share, wano save kada iti aladawan. Day talaan, no, agungat ni Tita Margot na makita na dagiti aladawan. Awan mo titakas na dagito aladawan. Nangalaam gayam ka dagito eh. Ni Manong Benji. Anya? Ni Manong Benji. Adelpha? Anya ti ibagam kanya? Apay nga agsangsangit ka? Kinid daw ko aditi unag ti kotse nga sarita ta. Tapnawan makakita kan makangang. Benji, apay aramit mo dayto eh. Ha? Ti anya? Sika ka na tinagapon dayto aladawan. Uwan? Shaq? Pinilit na ngamin ni Lisbeth. Kan ni Sir Amir ti nangibilin a picturean kayo. Amom ka di aga po iti dayto aladawan. Nagbalina ko na nakadakdakas sa babae. Adelpha, pakawanan na ko ma. Jack amo, akas to'y gayam ti panggap ni Lisbeth. Saan mo kumapanunutan? Nga da nalimod agurakin ka, no apay nga naaramid ko daytoy. Unaklakit din na nasingpatan ni Lisbeth kanyak. Agpampamarang lagayam. Kaya't naggayam adadaalan.
Ala, saan kan nga agsangit pa'y? Saan nakadi akagura? Saan ka akagura? Nasakit la tinakam ko. Saan ka mapabasol? No nasakit tinakam mo kanyak? Sana si katikaluksaw ko, Benji. Ni Lisbeth. Unak no nasaya at agayam. Jack amo, noan niya talaga ti panggap na. Inramraman nakpay. Ipulong mo kini Sir Amir. Saanan? Amok tungot lang an Elizabeth ti kanunungan na. Ta syempre, anak na day jay. Saan mo pa nga amo ni Sir Amir, Adelpha? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inpaskil na pa'y gayam iti Facebook tilatawan ta Amir ken Adelpha. Kantat na saan nga tamat lang. Inraman na tiladawan da kada Crystalline kan Mr. De Los Reyes. Kat agparparang a promotion ti planta nila kay Sigmundo iti Ilocos. Makagpura akmanan. Mapiit lang. Awa kat gayam ni Amir. Panya na ito yung paskil ni Lisbeth. Panya nga talaga ti plano na. Ni Margot. Panya nga tamanan ti bagana. Hello. Mabalin ang nakita mo na niya, Amir. Naita ka dilaang, tinangawagam kanya. Ti mismon samat nga anak, ti mangibabain ken kanya. Kasaritak to ni Lisbeth. Ngam saan pa nga ita? Apay, sa dino tayan mo. Nadak dito yung private room ko. Pinagbalin ko nga opisina. Kabayatan ti kadak dito yung probinsya. Napadi si kamatan. Ni Honesto Matan, pinapintas ti opisina na. Sige, tani, anda pa aramidak. Talaga ni Margot. Unak no sardengan na kon. Gaputadan pakakumikuman na. Jay mo't Elizabeth. No, apay nga impakita na pala ka ni Margot dagi jay aladawan. Adda na kayo baga kanyak. Nakita da kano da Adelpha ken Benji ang nagsarasarita iti unag ti kotse. Apay nga ta. Daya ni Benji. Agda bagak man kinikuhan eh. Sir Ernesto? Benji, adda man damagak kan ka. Adda nakakita ka da kayo ken Adelpha iti unag ti kotse ni Sir Amir. Ningamin Lisbeth. Oh, tapay. Ada ipakita ka da kayo aladawan. Nakabasulak adi na oras kan Adelpha. At may saka matiti opisina ang iha. Apay da Adelpha kan Honesto. Napa ni Adelpha iti opisina da kan manang Emily. Ngam, agsupli ka na matlaan. Ket ni Honesto. San pa simrag ni manong Honesto niti opisina? Tsaka mo no sa dino tayo na. May tagaya man ni Adelpha. Sir? Umay ka iti opisina kada pagsaritaan ta. Sumarunokan ron. Adelpha? Nakasaritan ka din ni manong Benji? Juan Lisbeth. Ngam, bayan ta na pagsaritaan day tabanag. Awan sa balya kay papananday siya aladawan. Wan gaya man niya, Adelpha. Nadawan lang day jay. O sige, mapankan. Saan mo apag-urayan iti mapayag ni dad? Laglagi ta, mga gayam ta. No agkaayatan kayo ka ni daddy, awan di problema kanyak. Kay-kayat ka nga dayo ngam ni Tita Margot. Dahito'y aladawan tinang paayabakan ka, Adelpha.
Agore ka. Nagsangsangit ka kali. Awan anyaman na dito sir. Saan ko kanunungan na ito nga naramid ti anak ko? Kasaritak to. Ngam sir, amang ano kagura na. Kakaiso na anasaya atan ti panagkayam Kit pa ka nagsakak na ita. Ang nangalaan ka no ni Lisbeth ka nagiti aladawan. Ni kanumanong Benji. Anya? Nakabasol nga rodan ni Benji ka. Kasaritak to man. Nalpasan na nagsarita kami sir. Nagdawat iti dispensar. Saan na kano napagkadkada ni Lisbeth? Nabayagan ng trabaho ni Benji kanya. Kabisado ng ti ugali ti anak ko. Dayta ka dilang ti bagayo, sir. Oy. Pasensya kan. Nairamraman kan iti sanda pa nagkinaawatan ka ni Margot. Sanda mutlangin na makapagtunos. Tikid dawag lakada kayo, sir. Saan niyo ko man nagkasarsarita ni Lisbeth? Diyak kayat aday ito ti pagkinuraan mi. Sige sir. Panawan kayo, pay. Talaga ni Lisbeth. Kaya't na apagpungtutan ni Margot. Inram-raman na pa ni Adelpha. Masyanak ni Adelpha. Kaya't kumangarak ko pan itay. Tapno mapalag-anan, tirik nana. Anya ko man na nagsayaat. Lukas ka ni Adelpha, ti ugalin ni Lisbeth. Awan ti aramid ni Adelpha dito opisina tama nung honesto. Iso ngayon baon ko lang ito opisina takan manang Emily. Adak maiparamid ko kan kuana. Angam orin ton bigat langan. Anya dahil jay, amang ano ka ba lang aramidan? Mabit lang at kita akit computer ko. Diyak may kabesakat. Amang ano ka doon nak ton malam. Kahit ko tiyak pasyar, iti mall. No awan lakid diti pakasapulan kanyak na si Ramir. Siyakton ti baka mo makisarita ka ni Dad. O anya? Mabalin? No awan lakid diti Armida, Lisbeth. Oh, thank you. Agyaman naktasaan na ka mapagkadkadaan manong honesto. Kayat ko si Kati kakuykuyog ko. Narigatan, no pagbindutan da kami kan manong Jack nga agnobyo. Lisbeth. Umisem ka pa'y. Magpasugnoda kung nung kasta. Napaisip ka talaga iti daytang imbagang. Awan man ang tigundaway ko ang makasaritak ni Adelpha. Awagak tularan. Nakapanawan da honesto kan Lisbeth. Dayjay mat ni Manong Jack. Surutan namat lang ata ida. Malagip ko gayam tinagsaritaan mi kini honesto. Apay nga ta amasiknan kin Adelpha. Agayan ayat da. Sa bagay damot kitdi. Awanan kanyak tinapalabas mi. Gayam. Amangan nuuray ni Sir Amir. Ket kasarita nak. Naliday manon tila nga masimbang pat. Ay nadaka di manon problema ma po. Amang, ni manong Benji tinangitid ka dagiti ladawan mi kina Sir Amir. Impost na kit din iti Facebook. Iswadyak nagawidan dagiti luhat. Nay, apa ginaramid ni Benji dayta? Saan ko akagura ni manong Benji? Na makita yun to, saan nyo asal salangatan ha?
Naturoy nga ni Lisbeth. Ang ni mamang tipang panunutak na makita nanto. Sabay ko matasan. Sa bagay, san matkit di unay agos usar iti Facebook. Aglalo adi na masango itan. Tama kumikom da nga takin ni Ma'am Madeline iti negosyo da. Di na ba din masango di umawag ko na ma. San kayo ka di pa yan nagsarita ka ni Unesto? May panggapit iti tabanag. Saan pa'y amang? Tagpada kami ama kumikom. Amo manong Onesto? Nakaragragsakak no kastoy ang kuy-kuyog tang agpasyal. Naragsa ka talaga ti agpasyar, Lisbeth. Amangan numabisin kan. Intapay mangan, ano? Kayat mo ti aginom? Oray sa anen. Nangruna kat adda ni Dadim. Saan ka apilitan no di mo kayat ti aginom? Okay, mangrabiita nga rod. Sakbay nga gawid ta. Saan sa nga amon Sir Amir ang nagkuyog ta? Saan ta nakapagpakadakan ko na? Awan mat kiti ti problema kanidad iti dayta manong Onesto. Okay lang, kanidad. Nakasangpad ka gaya maniha. Inururay ka. Kaputa kayat ka kasarita. Ni matyak ti kadwa managawin. Ni manong Onesto ti kadwa ka nagpasyal, Dad. Masuro na ka ni manong Jack. Dua kami kanong nagkuyog nga gawid. Gagangay day ta. Paiso ti driver mo. Kaslamok na niya ti bagayo kanyak, Dad. Nagpulong ka din ni Adelpha kada kayo? Ure saan nga agpulong kanyak. Ta nakitak dagijay aladawan. Apay nga ron akasarita nakpailangan. Inandingay ko lang niya, Delpha. Saan ko maarumbay nga maraman mo? Apay ayang isakit yung laon ay daya babae, Dad. Anya talaga tirik na yung kankwana. Ha? Daddy? Uray rabiin na, Delpha. Imayak lata di ti balayo. Nakaring ka di pa ni Amadino? Itay pa si Marakiti Silet na Onesto. Nakaturog tayo tiyayan. Nagrabi ka man. Nagkuyog kayo kadimanan kini Lisbeth. Sapay ko mata maawatan. Amunat ajak mapagkadkadan. Malaksid nga tano na amuan nang agayan ayat tantan. Numapasamak tayo ta. At adanton at adaulan na. Katiam ka. Numakadanon kini mamang. Saan aron bang ang mabuton ka kan mamang mo? Adda karbang mga agayat. Karbangan tati agragsak. Napudno aki di tarigagay ko kan ka. Numaamuan ni mamang akakuyog mo ni Lisbeth nga't paspasyal. Kasano mamatikan ka? Sa balin to a problema dayta. Ipasigurado kan ka akabaalak arisutan dayta banag. Sapay la kumaa, Onesto. Agpalagagkan ka. Nakasaritak ni Benji. Ada nakakita kada kayo ang nagsariti iti unag ti kotse ni Sir Amir. Anya? Adagayam nakakita kada kami. Iti unag ti kotse kinasarita. Tadyak kahit nga damakangag iti pagsaritaan ni. Naipapan ka dagiti ladawan dagiti nagsaritaan niya. Sabali at talaga ni Lisbeth. Onesto. Sige, kaya ko ng bayag. Ang mga numapayatan ka. Nasakit tinaakam ko kini Daddy. Adadangay sakit na ni Adelpha ang namsiyak nga anak na. Gapo ka dita na sing-singpot. Nandiyak na pampanunutan ni Onesto. Kaya't kung agparang anasaya at akon. Tapnod adapay nga umasidel trick na nakanyak. Ururayat lang ti panagdaton na kanyak. Matlaw naman nga tangad na panagustok kan kwa na. No agayan ayat kamin.
ipay-pay sukon ti agbaliw. Nang runa nagkasar kaminton. Amukon tiriribukak. Numatmaturugan ni Tita Margot. Isturpwak. Sana bali na maladaw ka makariingin tong bigat. Awakak. Tita. Apay, Lisbeth, Kaya't ko ariribukan ti rabiin. at ka lang arudan nita probinsya. Ikiti kinalaing mong pambarang. Tita Margot, patpatgan ka ngagsyuman kanyak. Uray ka na yun tangag sinong ba? Napatag ka kanyak. Yung kasanon, no agdapay napatpatag ka ni daddy ng tisika. Dayta, ti saan to ang mapasap? Kasanot pa nakasigurado mo ti dayta. Sartingan na kon, Lisbeth. Saan nga itatipa ng buwisit mo kanya? Kakaisuna ang naganar ti negosyo? Ay, amo, kagkurak ni dad. At adakit din ang kanunungan na ni Adelfa ngam siya nga anak na. Aniya, Iso sa anak ko na mas tao no agayan ayat dan. Patya, asaan atutupan ni Adelfa ni daddy? Adakal ako maitisawag! Dayjay, inidop na ti cellphone na. Kasta unay ti pungtot na. Sige, talaga riribukan ka, Tita Margot. Ay, patatamat na saan ka makaturog. Saan mo ta salsalutsudan ni Onesto ay tinagam na? No apay kinasaritak ni Benji. Makonsensya mo din. Ngam na po no ako ni Onesto. Amangan no babalawan na to. Doon apay adyak imbaga at hagos kan kwa na. Kan ni Benji ti pampanunutag. Numaaman nanto ang nobiyok ni Onesto. Mga numaaman ni Lisbeth. Kasta una agura nanton kanyak. Ang rumbang ka di ngagputangak. Saan? Masapul asang wag asititibkar ti ami. Nagsarita ka pini di Kalman. Isaasan aray ta tinang paayabakin ka. Pasensya kay lakuman, sir. Inton maminsan. Ipulong mo kanyak no pilitin na ka ni Lisbeth. Sakron, ti makisarita kin ko na. Nati may sa hanging cabinet. Nakatulbak. Sir, Awan masarakak atulbak na. ayan dagiti tulbak, sir. Padasak man alokatan. Ala, siya kundi mang biro kiti tulbak. In kalukatan tiri daw. Ang mga ni Onesto laytan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.